feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibalu West, Nibalu Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Heto na ang panahon ng taong bayan. Mga taong lumipas na di ko na mabilang sa aking kamay. Sa wakas ay matutuldukan at mawawakasan. Bangungot sa Pilipinas, sisikat din ang haring araw. Paulit-ulit magbulag-bulagan, lagi na lang nagbibingi-bingihan. Parang wala na lang patutunguhan. Kami naman sana ang pakinggan. Ang boses ko, pinagkait na bagay sa ating mga Pilipino. Iskot na iskot, mabilis pa ang aksyon at kilos sa alas 4. Ikaw at ako, sama-sama tayong lahat sa pagbabago. Iskot, boses ko, tayo ang boses ng Pilipino. 100 milyong katao, halika't sama-sama tayo sa biyahe tungo pagbabago. Si Isko ang boses ko. Korupsyon, paghihiram, madumi politika, kapatid, panahon na ikaw ay gumising na. Hindi na kung sinungaling, nililang ka lang nila. Sa kanya umasa ka, sumandal ka sa kanya. Pilipinas, ito na ang ating pagkakataon. Sabay-sabay tayo na aahon. Ako, tayo naman, Pilipinas, bayan, tao naman. Isko ang boses ko. Isko ang boses ko. Pinagkait na bagay sa ating mga Pilipino. Iskot na iskot, mabilis pa ang aksyon at kilos sa alas 4. Ikaw at ako, sama-sama tayong lahat sa pagbabago. Iskot, boses ko, tayo ang boses ng Pilipino. Ang bigas ay pangunahing sa ating Pilipino, kaya dapat kayang bilhin ng maski sino. Subalit dahil sa importasyon, hindi na halos mabenta ang palay ni Pedro. Ang ating mga pobreng magsasaka, bilad sa init at babad pa sa ulan. Masakit man sa kalooban nila, presyo ng ani mababa pa sa puhunan. Saan na tayo papunta? Hirap ng buhay, damang-dama na. Marami nang walang laman ang bulsa. Kumakalam mga sikmura, solusyon malayo pa ba? Sa Abono Party List, kapakanan ng bayan ang panalo. Sa
Abono Party List. Paglilingkod sa mamamayan ay totoo. Sa Abono Party List. Ipaglalaban ang tamang presyo ng inaling produkto. Sa Abono. Alright, ayun mga ka-aksyon, isang maaksyong tanghali. Yes. Ayan, magandang Araw na- tanghali Pilipinas. Maaksyong tanghali sa ating mga ka-aksyon. Ayan, makakasama niyo ho syempre sa programang Love Notes Unlimited dito sa Action Radio Pangasinan ang inyong mga lingkod. Pero syempre bago yan, sa ating technical side, sa Action Conrad Alvarez. At syempre makakasama nyo rin po ako, Action Claire de Guzman. At ako naman po si Action Alex Navarro, mga ka-aksyon. Alright, so nung mga nakaraan mga ka-action, uy, wait lang, parang may nagpe-play na kanta. Nakala ko meron, wala pala. Okay, so kahapon mga ka-action, napag-usapan natin ay tungkol doon sa, sino ba yun? Amor. Si Amor, ayan. Napag-usapan natin yung tungkol kay Amor mga ka-action. At ngayon naman, ano ba yung kwento nung kay Amor? Hindi sila magkaanak. Oo, doon sa hindi sila magkakaanak. And then tinatago niya ito doon sa kanyang boyfriend. Kasi yung boyfriend niya, gusto niya nang magpakasal. So, kailangan itago para, ayun, kasi ayaw niya daw masaktan. Or baka ayaw din niyang maiwan. Ayaw niya Oo. ding maiwan. Ayun. So, anong nangyari mga ka-action? Ayun, binigyan namin siya ng advice na, ano? Kilala niyo yon? Oo. Kilala pala ni Action Conrad yung letter sender kahapon. Opo, mga ka-action, ano? Tapos, ano ba yung sunod dyan? Yung ano, okay, so, ayun naman, mga ka-action, ano? Dahil, parang ganito yan, yung pag-uusapan naman natin ngayon pala, yun. So, yan, araw ho ngayon ng Martes. Yes. January 4. Oo, of 4 pala. Nakatingin ako doon sa kwan. 365. Nakatingin ako sa December, mga ka-action. Ay, mali ka, nako. December 4 po, mga ka-action. At happy birthday sa lahat po nagdiriwang ng kanilang birthday ngayong araw na ito. May mga kilala ka ba? Wala nga eh. Wala, nako, sayang. Akala ko may kilala ka. Hindi, for sure kasi, syempre, di ba, may nagsa-celebrate niya na ngayong araw na ito. Meron ba? Yes, meron. Nagse-celebrate. Tignan ko nga doon sa notification natin. Kung may Wala din nagdiriwang nag-notify ng sa akin. Pero alam Wala ko. din kasing nag-notify. Meron. Oo, Ayan. kita mo? Si Thea Sangalang. Ayan, ex ng ano, ng kaibigan ko. Si Thea. Happy birthday kay Thea, no? At binibining ano to kung hindi ako nagkakamali, sa may... Ayan, check ko na nga lang, Thea, no? Alam ko naman, hindi ka nanonood, eh. At least, basta, ayan, happy birthday to my lovely daughter, sabi ni Tita Daisy. Ayan. Oh, yan. Uy, nako, ito si... Sana all. Sana all. Ito, batiin natin. Leslie Caliboso Gamboa, yan, turning 32 years old ngayong araw. Dylan Voon, turning 34 years old this month, ano? Parang 30 plus na rin itong section nuts, si Demi Padua Biswolan, Nika Arabe, turning 26 ngayong araw, ano? Si Marfil Tersol, turning 29. Kimberly Dalope, turning 28 years old. Juni Cristel Quinto Season, turning 25. Juni Cristel Season, turning 25 years old. Nako, Season yung apelido nila. Gitna ako, Season. Oo, baka kamag-anak mo yan, Action Alex. Sai Nartates, January 4 din. Happy birthday po. Dai Inday, nako, turning 30 years old ngayong araw. At pinakalas, si Mark Hovero. Sigurado ko, kapatid to ni Sir Nats. Oo. Hindi. Ay, ka-apelyedo lang, sir, ano? Oo, Narts. No, basta Ayun, yun, happy birthday. Oo. Oo, At kung may mga gusto po kayong batiin ng happy birthday or pabati lang, greetings, or Apo. mag-request ng inyong mga gustong i-play na kanta dito sa ating programa, ay pwede po kayong mag-text sa ating text line na 0922-852-1161. O pwede naman po kayong bumisita sa amin pong Facebook Live. Ayan. live po tayo ngayon sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Opo, mga ka-action. O, di kaya naman,
ay mag-airwaves na lang po kayo. Oo, 1161. Sa inyo pong mga talapihitan, mga Yes, ka-action. mga Oh, Pwede meron rin po din sa YouTube. Ayun. Kala ko nakalimutan mo, no? Meron din po sa Oo, YouTube. live din po tayo doon, mga ka-action. Ayan. So, ayan. Pwede nyo ho yang bisitahin, mga ka-action. Okay, so balik ho tayo dun sa dapat natin pag-usapan. Alam mo, ayun, dahil birthday, tumatanda ang tao. Hindi na tayo bumabata. Yes. Yun yung realidad, mga ka-action. Ang edad ng isang tao ay mas nadadagdagan. Ang mukha nila ay hindi pa bata. Patanda ng patanda, mga ka-action. At sa bawat paglipas ng mga araw, sa bawat kaarawang dumarating, mga ka-action, yun nga, nadadagdagan yung kanilang edad. At sa pagdagdag ng kanilang edad, nagbabago yung kanilang ugali. Nagbabago ang lahat sa People kanila. change, mga Yes. ka-action. Pwedeng nag-glow up, pwedeng nagbabago yung pangloob, mga ka-action. Pwede din magbago Ugali. yung perspective nila sa mundo. Sa buhay. Yes, mga ka-action. At bakit nga ba, o paano natin babalikan yung mga panahong hindi pa sila nagbabago? Yun po ay sa pamamagitan ng mga Imahe. pictures. Yes, litrato, mga ka-action. Alam nyo, minsan pagka ako natitingin, sa mga pictures, sa mga, ano bang tawag doon? Photo album. Yung album. Pag tinitingnan ko yung album, makikita mo doon yung mga pictures na Parang mga pictures sariwang-sariwa oo, pa rin yung alaala. Uy, nako, bata pa ako dito. Dati elementary pa ako dyan, dancer pa ako, yung mga ganon. Pangarap ko dati, ganito, yung mga ganon. Biglang Reminiscing the Yes. memories. Di ba, mga ka-action, ganon. Ngayon naman, sa panahon natin ngayon, sa pamamagitan na ng cellphones. Oo. Sa gallery. Yes. Ikaw ba, Action Claire? Kapag tatanungin kita, more on ano ka ba? Pinipicturean lahat ng masasayang araw? Or yung isang araw kailangan meron kang picture ganyan. Ganon kang tao. Oo, pag sa ibang tao yung pinipicturean ko. Pero kapag ako yung nandoon sa subject ng picture, parang hindi ko gusto. Parang ayaw mo yung Ayoko yung nakikita ako dun sa picture. Gusto ko yung nasa behind. ikaw yung kumukuha. Oo. Okay. Dahil yung mga Ikaw ba? ako, hindi araw-araw. Pero kapag pakiramdam ko, Special yung pangyayari. special yung isang araw na yon, kukuha ako ng picture. Pwedeng yung tao, pwedeng yung groovy kami, or di kaya naman yung Scenery. lugar. Oo, yung lugar. Nawala tuloy ako, Basta ganon. Kukuha na mo ng pictures. Kasi parang kapag gusto Pwede mo mong lang balikan, balikan, oo. oo. Pag gusto mong balikan, titignan mo Lalo na uy, kapag yung mga taong nandun, nagbago na't lahat-lahat, umalis na't lahat-lahat. Yes. Yung picture na yun, yung pwede kang mag-rely. Meron ngang isang area, meron akong kilala, merong isang area na lagi nilang pinagpipicturan. Nauso yun sa TikTok. Yung ano bang kanta yun? Basta nauso yun sa TikTok, may isang music sa TikTok, tapos ginagaya na parang may picture sila nung bata sila, tapos uulitin nila, pero Yung at matanda present na sila. na. Oo. Yung present na, yung ngayon na. Then, may mga pictures na gano'n, malungkot yung datingan. Kasi pagka inulit nila, yun nasa gitna, wala na. Oo. Iba na yung may mga kasama. ganun, Oo. yes. Nagawa na, hindi lang yan ngayon nauso eh. Actually, noon pa uso na yun. Kung alam mo yung kantang Story of My Life ng One Direction, yung kanilang music video, parang pinapakita doon na yung pinakita yung pictures nila nung bata sila, tas yung pictures nila nung present. Tas pinakita doon na parang si Louis Tomlinson, yung isa sa kanilang singer, doon sa picture niya nung bata siya, yung dalawang lola niya ang kasama niya doon sa sofa. Pero nung lumaki na siya, ang kasama niya nandun sa sofa, yung isang lolo niya, tapos isang lola niya. Parang gano'n. Di ba, masakit yung datingan. Oo. Oo. May loss na nangyari. May loss na nangyari. May nawala, may nabawasan, mga ka-action. Kaya minsan masarap kumuha ng pictures. Lalo yung sinasabi ko sa iyo, yung Treasured memories. yes. Yung ginagawa ko sa isang araw. Yung kapag alam ko special yung isang araw, kukuha talaga ako ng pictures doon.
madaming pictures siguro minsan, madaming selfie, gano'n. Pero pinipili mo yun. Tapos Oo. i-delete mo na lahat. Parang mag-iiwa ka lang ng isang importante, yung kung saan lahat kayo parang nakangiti, pare-parehas, ganyan. Meron nga mga tao na nagjo-journaling sa pamamagitan naman ng mga pictures yon na tinitake nila ng pictures yun araw-araw kahit hindi special. Basta kada araw dapat may matitake silang isang picture, tas caption, tas nasa isang compilation yon. May teacher akong ganyan, lahat din ng binibigay sa kanya, dinidikit din niya doon sa page. Kunwari, day 4 ngayon, yung page 4, nandoon lahat ng binigay sa kanya, yung wrapper ng candy, and so on and so on. Sentimental masyado. Ano. Parang pinapahalagahan niya yung pero, bawat pero maganda yung ganon dahil yung sentimental. dahil Parang hindi ang sakit-sakit pero ng ganun, Action Oo. Alex. Pero dahil kasi hindi sa lahat ng panahon, ano. Kasi noon tayo nung bata tayo, 'di ba? Lagi nating sinasabi, magkaroon lang tayo ng isang masayang buong araw. Biglang papasok sa isip natin na sana araw-araw ganito, Oo. 'di ba? Oo. Sana araw-araw ganito. Yung tipong Pati naman ngayon, kapag ka-feeling natin ang bilis ng oras. Kasi kapag ang bilis ng oras, ito kon lang naman sa akin to, yung observation ko lang din na kapag nararamdaman kong ang bilis ng oras, ibig sabihin masaya ako. Ibig sabihin excited ako. Ibig sabihin galak na galak ako doon sa araw na yon. Pero kapag ka naman hindi ako, parang pagka pakiramdam ko ang bagal-bagal ng oras, ibig sabihin kinakabahan ako, ibig sabihin natatakot ako, nalulungkot ako, ganun. Nararamdaman mo din ba 'yon? Hindi. Dahil Hindi ko alam. Pero kasi yung sinasabi ko sa iyo kanina, yung 'di ba nung bata tayo lagi natin sinasabi, sana araw-araw ganito. Pero yun pala may isip mo na kailangan yung isang espesyal na araw kung saan masaya kayo lahat, kailangan magstay yun. Kailangan magstay yun na ganon. Kailangan hindi dapat araw-araw hinihiling po natin mga ka-action na pare-parehas. Dahil tatandaan nyo ho, kung yung isang araw na nakaranas ho kayo ng sobrang saya at nasa isip nyo, special yon, hindi nyo pwedeng hilingin na sana sa susunod na araw at sa mga susunod pang araw ay ganun palagi. Kasi nagsasawa po tayo mga ka-action. Di ba, Action Claire? Kapag paulit-ulit ng ganun yung saya, magsasawa ka talaga eh. Darating ka dun sa punto na, ay, nako, kasi parang normal life na yung ganun eh. Di ba? Kung nagi-gets mo, normal life na. So, ayun. Share ko lang. So, bawal po natin hilingin na sana sa araw-araw ay pare-parehas. Dahil hindi naman, pwede nating hilingin na sana araw-araw ay masaya, pero bawat araw kasi iba-iba naman kasi talaga yun. Iba-iba yung tama ka dating dyan. ng bawat araw mga ka-action. Though sinasabi natin na masaya tayo ngayon, pwedeng masaya pa rin tayo bukas, pero iba yung dating nung kahapon at saka nung bukas. Tama. Tsaka yung sinasabi ni Action Alex kanina na parang magsasawa tayo. Gano'n naman kasi, di ba? Na kapag paulit-ulit na nangyayari sa atin, hindi na big deal yun, mga ka-action. Yes. Hindi na significant para sa atin yung gano'n. So kapag sinasabi natin na special yung araw na yon, tama naman yung sabi ni Action Alex kanina, na wag na nating hilingin na mangyari ulit yung gano'n. Hindi, wag naman sa hindi hilingin, pero hayaan mong, tadhana yung, Kita mo to? Kinokontra na Hindi, I mean, hindi kasi kapag hinihiling mo, parang, gusto mo ganun na lang lagi, wag. Dapat hayaan mo na lang na yung andar ng panahon yung gumawa nun. Oo, dapat gano'n. Yung sinabi natin kanina. In short. Pag hiniling mo, nag-expect ka. Oo, Oo, umaasa ka. diba? Umaasa Nasasaktan ka. ka kapag ka umaasa ka kasi. Action nuts. Huwag Bakit? kasing umaasa, action nuts. When you feel so tired, you can't stay. Pero hindi rin natin maiwasan minsan mga ka-action yung umaasa tayo. Lagi, nasa yan, Parte. Uy, nako, lang. May nakita akong dito, may nakita akong meme dito. Yung alam niyo yung Viking, alam mo yung Vikings na anong tawag ulit doon? Rides. Yung Viking na rides, kasi may nakita ako dito. Sabi niya dito, na-try mo na ba umupo sa dulo nitong Vikings? Na-try mo na ba, Action Claire? Hindi ako nagra-rides. Ay, hindi ka nag-rides. Kahit na yung yung rida-rida. Alam mo yung rida-rida? Ferris wheel yun. Di ba nung bata tayo, rida-rida ang tawag doon? Hindi naman rida-rida yung tawag sa amin. Ano?
Ferris wheel. Ferris wheel pala. Nung bata kami, pupunta kami sa ganun. Uy, sakay tayo na Rida. Sabi namin. Wala lang, share ko lang. Okay, sige. At ganun nga mga ka-action. Ano? Dahil, wala lang, kailangan masanay din tayo mga ka-action na parang hindi palagi masaya. Diba? Masanay, meron ako nakita dati na na sabi niya, sana hindi na lang ako naging masaya. Kasi, grabe daw bumawi ang lungkot. Di ba? Ganon mga ka-action. So, wala lang. Sana naintindihan niyo po kami. Okay, so mamaya mga ka-action, babasahin po natin yung atin hong kwento para sa ngayong araw. Kasabay ho niyan yung mga musikang ipe-play din po natin mga ka-action, ano? At pero syempre wala munang ano man tawag doon, yung parang pasingit doon sa kwento, no? Dahil minsan natin yung babasahin mamaya mga ka-action para po sa inyo lahat. Ito po yung parang trahedyang basta mamaya na lang mga ka-action, no? Malalaman nyo din ho yan. Asahan nyo po yan, no? Wait, teka, binabati ho muna natin lahat ang mga ka-action ho natin na tumututok po sa ating programa sa mga oras po na ito. Ako, isang maksyong hapon po sa inyong lahat mga ka-action. At manatili ho tayong nakangiti, manatili ho tayong masaya. At yun, it's parang pang-apat. Parang 365 minus 4 po tayo. So, medyo marami-rami pa mga ka-action. Meron pa tayong 361 na kailangan bunuin para naman kahit papano maging okay ang lahat mga ka-action. Okay, sige. At mamaya mga ka-action, nasaan nyo? Babasahin po natin ang kwento natin para sa inyo. Akala ko kwento tong nandito mga ka-action. Iba pala ito. Okay, pero mamaya ho yan mga ka-action. Paano ho ba yan? At alauna ng hapon, magbibigdaan ho muna kami ng Action Not So Vero para sa ilang mga paalala. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Heto na ang panahon ng taong bayan. Mga taong lumipas na di ko na mabilang sa aking kamay. Sa wakas ay matutuldukan at mawawakasan. Bangungot sa Pilipinas, sisikat din ang haring araw. Paulit-ulit magbulag-bulagan, lagi na lang nagbibingi-bingihan. Parang wala na lang patutunguhan. Kami naman sana ang pakinggan. Ito ang boses
the right choice for your kids' immunity. Celine Plus. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Celine Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tulungan gawing fully loaded ang immunity nila with Celine Plus. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen.
Alright mga kaaksyon, oras po natin na 1:00 ng hapon. Kasama niyo pa rin po syempre ang inyong mga lingkod. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Alright, so sa ating technical side mga kaaksyon, nandiyan pa rin si Action Nats at Action Conrad. Okay, sige, basahin na ho natin ang kwento natin ngayong araw ho ng Martes. Dito lamang ho yan, syempre sa programa Love Notes Unlimited. Kwento ko lang mga ka-action. May kilala kami dito sa barangay. Siya si Daniel. Crush na crush ng bayan. Dahil malaki at matipuno ang katawan. At saka po, napaka-respeto ng kanyang kagwapuhan. Napaka-respetado ng kanyang kagwapuhan. Marami ang nagkaka-crush sa kanya at bonggang-bonggang kasama po ako sa mga yon. Kasamang nakapila para mapansin niya. Ako po si Laila, 19 years old. At kapitbahay lang po namin sila Daniel. Magkaharap lang ang aming tirahan dito sa barangay at lagi akong nagpapa-charming at nagpapa-cute sa kanya. Lalo na pag dumadaan siya sa amin with the hope na mapapansin ako at liligawan. Malay nyo po, di ba? Hindi naman mahirap pakisamahan ng tadhana. Pero ang balita ko, may girlfriend na po siya sa kabilang subdivision. Nakakalungkot pero ayos lang. Jowa pa lang naman po. Pwede pang maging kami. Kaya hindi ako nawawalan ng pag-asa sa pag-asang maging kami balang araw. Ako at ang mga katropa kong babae ay pare-parehong umaasa na diligawan niya. Usapan namin kung sino man ang unang ligawan sa amin ay huwag magdaramdam yung iba. Diba ang bongga? Very happy lang kami. Pero ito ang chika, mga ka-aksyon. Naku, may pa-chika. Isang araw ay nagulat ang buong sambayanan ng Pilipinas dito sa barangay dahil sa nakakapanibagong chismis na kumakalat. Hinuli ng mga rumorondang pulis si Daniela at isa pang lalaki nang maaktuhan sa loob ng isang van. Nako, na gumagawa ng medyo hindi ka nais-nais na bagay. Ano kaya yon mga ka-aksyon? At ito na nga ho mga ka-aksyon. Isang kapitbahay naming lalaki na pauwi mula sa trabaho ang nakasaksi ng insidente nang sila ay mahuli. O diba? Ang lakas maka-action radyo. Isa pa lang baklur na taga-baklaran na itong si Daniel, mga ka-action. At bali-balita ay ariglado ang kanyang kaso. Nakakalungkot dahil yung mga friends ko, hindi naman niya kasalanan ang magkaroon siya ng ganoong damdamin, di ba? Basta ako, crush ko pa rin siya at patuloy ang pantasya ko na maging jowa niya ako, mga ka-aksyon. Tama po ba ang nararamdaman ko?
Love Notes Unlimited. Yung mga ka-action, ako bonggang-bongga yung kwento natin ngayon, Action Claire, ha? Parang na-try ko na yun. Na-try mo na yun. Na-try ko nang magkagusto sa... Tapos, biglang Oo. ganun pala. Oo, Pero hindi mo rin talaga maalis kahit Oo. nasabihin mong hindi straight yung lalaki. Kung kapag hinangaan mo talaga. Hindi naman ako na-turn off nung nalaman ko. Ganon din. Siguro kwento mo to, no? Oh, hindi. Nakita ko lang eh. Baka mamaya kwento mo pala to, ha? Napakalat-kalat dito kanina, oh. Napulot ko yung papel. Siguro kwento mo to, ha? Ikaw, ha? Sino ba yan? Oy, pero hindi daw gumawa ng... okay, kasi public public display of affection ba? Yung... PDA ba yun? Yung nahuli kasi yung... Oo. di ba? Parang public disturbance, blah, blah, blah. At Di saka ba? hindi naman talaga maganda na ganun ang gawin. Di ba? Lalo sa public pag ginawa, mga Anong pangalan ng letter sender? Claire. Claire, grabe naman. Hindi. Wait, Daniel ang pangalan ng lalaki. Pero yung letter sender, si Claire. Laila. Laila, oo. 19 years old pa lang si Laila. Mga Okay, hindi ako yan. Ay, hindi daw. 19 plus 5 daw. Pero yung sa mga ganyang sitwasyon kasi, yung si Laila na yan, umaasa pa rin yan na magiging straight itong si Daniel. Based Kasi on my experience. Sinabi niya dito, basta ako, crush ko pa rin siya at patuloy ang pantasya na maging jowa niya. Naunaw naman kita dyan, Laila. O ano bang masasabi mo sa kanya, Action Ay, kapag Claire? ka ikaw ba, may gusto kang babae, tas na pagtanto mo na hindi rin straight yung babae, magiging, hahangaan mo pa rin ba siya? Hindi ko alam, hindi ko pa na-try. Si Sir Nuts Pero ba? kapag may ganong nangyari, pag may ganong nangyari, yung ganon, yung alam mo na, yung PDA. yun. Pag may ganon, parang ayaw mo na, ganon. Oo. Kasi parang, ay nako. Dugyot tignan, gano'n. Dugita dayta. Ay, yung crush ko naman kasi na hindi straight nun, hindi pa naman siya umabot sa gano'n. Oo, kasi pag may ganon, parang, Pero si Laila yan eh. si Laila ito eh. Si Laila ito. Iba si Laila. Baka mamaya si Claire pa rin. Ano yung pinaka-advice mo? Diba yun? Parang bias pero ako dito sa part na to. Okay Pero lang, pa okay naman, lang. kapag kay Laila, based doon sa Kasi tinatanong kwento, niya kung tama daw ba yung nadarama niya. okay lang naman, tama naman. Okay There's lang. nothing wrong naman to love or to admire a person. Yes. Pero syempre may consequence din yan. Knowing Laila na sa base sa kwento parang umaasa siya na magugustuhan din siya ni Daniel. Pero iba naman ang nagugustuhan ni Daniel, hindi naman babae, mga ka-action. Sakalin mo si Daniel. Pakita mo sa kanya ang bataan, sabi nga nila. Malay Pero mo. para sa akin, Laila, okay lang yan, okay lang magmahal, okay lang humanga kahit na sinong tao. Kasi sabi naman, ang pag-ibig naman, hindi naman pumipili ng taong iibigin, Tama. mga ka-action. Uy, tama yan natutunan. Kay Sir Conrad. Pero yun lang, sa pag-ibig, may consequence lahat ng actions na ginagawa mo. Like actions. Syunrat. Pero, totoo. Siyempre, kapag umasa itong si Laila, sabi nga ni Sir Masasaktan Nuts siya. kanina, na kapag umaasa tayo, nasasaktan tayo. Kapag hiling tayo ng hiling, nag-expect daw tayo. Ibig sabihin, pag nag-expect tayo, nasasaktan tayo sa Tas dulo. Oo. Lalo na kapag hindi na-meet yung expectation natin. Tama. Lalo na kapag sobrang taas ng expectation natin, mga ka-action. Mag-expect ka, pero yung, alam mo naman, na attainable. Parang sa ano lang yan, parang sa, at least yung standard niya, hindi ganon. Depende na lang kung itong si Daniel ay talagang gwapo. Feeling ko, di ba sabi niya kanina sa letter, lahat ng kaibigan niya, gusto Tapos din siya. nandito sa letter, wait lang. Balikan natin tong letter. Sabi niya kasi dito, crush na crush daw ng bayan. Tapos, malaki at matipuno, matangkad. At respetado daw ang kanyang kagwapuhan. So, ibig sabihin, ano yun? Papapi. Papapi, Chupapi. Ito si Daniel, Pangalan pa lang rich kid. Alaga, Tapos kung sino pa yung hindi ganun ka straight, yun yung may itsura, yun yung habulin. Sana all gwapo. Yes. Walang utang si Daniel. Pero ito ang pinakamasasabi ko sa ating letter sender siguro
dahil mahal niya. Parang mahal niya na yun. Kasi umaasa pa rin siya, no? Kasi kapag nasobrahan tayo sa paghanga mga ka-action, hindi natin alam na yung paghanga na yung nagiging pag-ibig na. You cannot leave what I truly love. Wow. Saan mo na naman na I feel by the natutunan yan? wayside, like everyone else. I hate you, I hate you, I hate you, but I was just kidding myself. Our every moment, I started a place. Cause now that the corner lock, here were the words that I needed to say. When you hurt under the surface, like troubled water running cold. Well, time can heal, but this won't. So, before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the storm to weather. So, before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how your mind can make you feel so worthless. So, before you go, was never the right time. Whenever you're cold, went little by little by little until there was nothing at all. Our every moment, I started to play, but all I can think about is seeing that look on your face. When you hurt under the surface, like troubled water running cold. Well, time can heal, but this won't. So, before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the storm to weather. So, before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how your mind can make you feel so worthless. So, before you go, we'll be better off by now. If I let my walls come down, maybe I guess we'll never know. You know, you know. Before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? If only I'd have known you were the storm to weather. So, before you go, was there something I could have said to make it all stop hurting? It kills me how your mind can make you feel so worthless. So, before you go. Yun! So, ayun, mga ka-action, ano? Konektado ba yung kanta? Action Clear. Siyempre, konektado, Yes, ano? before you go. Before you go, ano? Before you go. Pero ayun, pag-uusapan natin dito naman, Action Claire, yung salitang sinabi niya na parang, wait lang. Baka maging sila sa huli. Maging sila sa, babalikan ko pa lang yung letter eh. Ayun, no. Umaasa pa rin daw siya, Sinclair, na yan, baka daw sa dulo maging sila. Oo, sabi niya dito, ano, blah, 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 blah. O, basta Pero yun. hindi naman natin... Hindi siya nawawala ng pag-asa. At hindi sa naman natin... pag-asa maging sila, sabi niya. Hindi naman namin naalisin, Laila, yung pag-asang yan na natitira sa'yo. Mananatili niya. Malay mo, oo. Lalo kung kababata niya eh, di ba? Pero malay mo, Laila, ikaw yung magiging dahilan kung bakit maiinganyo itong si Daniel na umibig na siya ulit sa isang babae, di ba?
Pero kung napapamahal ka na kay Daniel, Laila, maging masaya ka sa kung ano yung gusto ni Daniel. Ay, alam mo ba, batiin ko lang din, pero hindi ko na siya papangalanan na may na-receive akong chat kagabi. Kagabi? Oo, may kagabi. ka-video call ka. Hindi sis, iba naman. Sabi niya gano'n, Dami Eddie. yan. Ay. Di sabi kong gano'n, may kinukwento kasi ako dun sa taong yun. Tapos sabi niya na kung nasaan kayo, doon naman, kung nasaan kayo masaya, doon naman ako. Sabi niya gano'n. Hindi ko alam kung malulungkot ako or magiging masaya ako na marinig or mabasa yon. Kasi malulungkot in the sense na, ay, grabe, kahit kaibigan ko lang ito, gano'n. Kahit ilang buwan ko lang siyang naging kaibigan. October ko lang siya naging kaibigan. October ko lang siya nakilala. Tapos, alam ko, kilala mo na ito. Tapos, yun ang sinabi niya, kung nasaan kayo, kung saan naman kayo masaya, doon ako. So, gano'n din kay Laila. Kung saan masaya si Daniel, kung hindi siya masaya sa'yo, respect. Kung totoong mahal mo naman kasi isang tao at totoong pinapahalagan mo Kasi kahit siya. na ano man yung ipakita mo sa kanya, kung ayaw niya naman talaga, di wala talaga. Na-receive mo ba yung sinend kong kanta? Yes. Pinanood ko yun kasi, nag-chat nga ako sa alauna ba yun? Alauna. Alas 6 ko na na-receive. Oo. Hindi, may nag-chat pa ako sa'yo na scene mo earlier than that, ano? Yung good morning? Oo. Pero alas 6 ko na siya na-receive. Pero sabi kasi dun sa kwentong yun na kahit na ano man yung ipakita mong kulay. Tignan mo. Wait lang. Nag-send ka ng song. Oo. Tapos awit, sabi ko sa'yo, alauna. Tapos nasin mo siya alauna din. Oo. Kasi nakita ko biglang bumaba yung mukha mo. Scene. Online pa to, sabi ko sa isip ko. Gaya-gaya. Ay, okay, pero ayan. Ilang segundo mga ka-action bago sumapit ang alauna ng hapon na mga ka-action. Magbibigay daan ho muna kami ng action not so vero para sa ilang mga paalala.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Layla. Uy, nako, my goodness. Kwento ba to eh? Ayan, malay mo kayo sa dulo. Play na nga lang muna natin itong kanta kasi medyo naparo ka ng inyong lolo, mga ka-action. Okay, sige, dito lamang yan. Siyempre sa programang Love Notes Unlimited. Napapaisip, nananaginip, baka sakaling tayo sa uli. Ayaw silipin, naalanganin, nagpapaniwalang di natin masabi. Ang plano sa atin ng tadhana, ba't ba parang may pag-asa? Klarong wala, kaso baka malay mo tayo sa dulo, hindi natin masabi kung ano nga ba ang kahantungan. Sugal ng pag-ibig, handa kong isuko ang sarili sa daang walang kasiguraduhan. Kasi malay mo tayo, malay mo tayo. Sasalubungin, lalanguin, kung anong lalim, bahala na. At kung maulit, sakit at pait, bubuhong langit, di alintana. Sa dilim diretso ang tanong, para sa sakaling meron, alam kong wala, kaso baka malay mo tayo sa dulo, hindi natin masabi kung ano nga ba ang kahantungan. Sugal ng pag-ibig, handa kong isuko ang sarili sa daang walang kasiguraduhan. Kung di kahapon, baka ngayon. Paano kung nung unay maling panahon? Malay mo tayo sa dulo, di natin masabi ano nga ba ang kahantungan. Sugal ng pag-ibig, handa kong isuko ang sarili sa daang walang kasiguraduhan. Kasi malay mo tayo, malay mo tayo. Paano kung tayo? Yawn mga ka-action, 1:46 ang oras mo natin.
At patuloy pa rin, syempre kayo ho ay nakatutok sa programang Love Notes Unlimited. kasama nyo pa rin po syempre ang inyong mga lingkod. Ako po si Action Alex Navarro. At kasama nyo pa rin po ako, Action Claire de Guzman. At sa ating technical side, nandito po sa Action Nat Huvero. Ayan. Ay, samantala mga ka-action, batiin po natin ang mga nakatutok sa atin sa Facebook Live. Uy, nako, hello po. Hello po. Good afternoon po kay Sir Alexander James. James, Si totoo. James Paul, tapos, hello. Hi. At magandang hapon din po, maaksyong hapon, kay Ma'am Belia Bel Jimenez. Good afternoon, Ma'am Joyce, Claire de Guzman, at Sir Alex Navarro. Ayan, good afternoon po, Ma'am Belia Bel. Nakaka-good vibes kanina. Yun yung pinagtatawanan namin kanina doon na video. Yung shinare ni Ma'am Belia Bel, yung tumatawid sa ilog. Panoorin mo yun mamaya para good vibes. Tumatawid sa ilog? Oo, yung mga, tapos lubid lang yung tinatawiran nila. Tapos? Ganun din pala yung mga trip nyo, Ma'am Belia Bel. Ang padpada tayo. Oo. Yun lang, Claire. Hindi, nakakatawa kasi, kahit tanungin mo kay Ma'am Dab, tawa kami ang tawa dun kanina. Yung ating letter sender Action Claire, nagre-request siya ng song na In Another Life daw. Alam mo ba yung kantang yon? Hindi yun. In another life. Oo. I would be your girl. Yan. Wala lang. Sinabi niya lang. Mamaya ipi-play Mamaya natin yan, ipi-play mga natin ka-action. yan, Pero sa ngayon, ayan, batiin na muna natin lahat ng nakatutok sa ating programa sa mga oras muna ito, mga ka-action. Isang maaksyong hapon sa inyo pong lahat. Pati na nga din sa mga nakatutok sa atin through airwaves sa 1161 kHz, sa mga nakikinig sa kanilang mga radyo ngayon, maaksyong hapon po sa ating lahat. Yes, Nawa maaksyong ay hapon. nasa mabuti po kayong kalagayan at masaya po ang bawat isa sa atin. Ang lalim na Tagalog nun, ha? Ano yun? Nawa. Ito kasi yun, nawa at sana, di ba? Kapag ka nawa, you are hopeful na i-answer ni God yun. Okay. Nawa. Yung Raman. Ano, Ilocano? Raman. Ah? Di ba? Dapat yung song, may kanta kasi tayo na, merong kanta kasi na naman, di ba? Pero Raman. Sabi. Hindi. Ikaw Raman. Din. Ikaw Raman. Sabi. Wala lang. Siguro trip lang nung singer, ilagay na Raman. Baka is lang siya, no? Ikaw Raman. Ano kanta ba yun? Hindi ko alam, kanta yun ni TJ Monterde kung hindi ako nagkakamali. Baka islang lang. Islang lang. Islang lang. Hindi, Raman talaga ang ginamit. Raman. Wala lang, Action Claire. Sige, yan, batiin mo muna lahat, Action Claire. Baka may mga gusto ka pang batiin. Ayan, batiin po natin si Ma'am Flor ng Aringay, La Union. Hello po, ma'am. Yan, lagi ho tayong mag-iingat at yan, maraming salamat po no, sa inyong Batiin din natin si Sir Silva ng Barangay Bantug, Asigan, Pangasinan. Hindi siya nakakaabot sa program natin, pero nagno-notify sa akin na nilalike niya yung sinishare ko mga video. Ay, video. binabalikan niya. Oo. Okay. Kasi busy sa pag-set up sa agriculture industry and sa research niya. Pero binabalikan niya yan, mga ka-action. So, batiin po natin si Sir Silva ng Barangay Bantug, Asigan, Pangasinan, mga ka-action. Yan, hello po. At binabati ho namin kayo ng isang maaksyong hapon. Pakinggan nyo muna. Bali, 3 songs. Pangatlong song ito. Pakinggan nyo muna ang awitin, mga ka-action, para ho sa ating letter sender na si Layla, mga ka-action. Ang kanyang awitin na request ay In Another Life. Summer after high school, we first met. We'd make out in your Mustang to Radiohead. And on my 18th birthday. Alright, mga ka-action. Parang mali yung song na napili natin para sa ating Baka mamaya mag-welga na tong si Laila. Hindi yan yung gusto kong version ko no? Oo, In Another Life. In Another Hindi, pero yun naman yun. Pero baka hindi yun yung version na gusto ni Laila. Feeling ko hindi. In Another Life. Wait lang. Sige, So, habang hinihintay natin, mga ka-action, yun na ma-prepare yung request ni Laila na song, batiin din muna natin. Ayan, batiin talaga natin. Ang masugid nating tagapagsubaybay, laging nakaabang sa ating Facebook Live, si Sir Salvamar Cancino. Hello kay Sir Salvamar. Lagi yan nakatutok sa atin. Parang ang tagal na nung last nating nakita si Sir Salvamar na pumunta dito. Kamusta po kayo, Sir Salvamar Cancino?
Babalik Tawain. yan dito. Oo, babalik. Babalik kang... sige, play ko na yun. Sean Claire, ito. Summer after high school when we first met, we'd make out in my Mustang to Radiohead. And on your 18th birthday we got matching tattoos. Used to steal your parents' liquor and climb to the roof. Talk about our future like we had a clue. Never planning one day I'd be losing you. In another life, you would be my girl. We'd keep all our promises, be us against the world. In another life, I would make you stay, so I don't have to say you were the one that got away, the one that got away. You were June and I was your Johnny Cash, never one without the other. We made a pact. Sometimes when I miss you, I put those records on. Someone said you had your tattoo removed. Saw you downtown singing the blues. It's hard to face the music, I'm no longer your muse. But in another life, you would be my girl. We'd keep all our promises, be us against the world. In another life, I would make you stay, so I don't have to say you were the one that got away, the one that got away. The one, the one, the one that got away. All this money can't buy me a time machine. No, I can't replace you with a million rings. No, I should have told you what you meant to me. Oh, 'cause now I pay the price. In another life, you would be my girl. We'd keep all our promises, be us against the world. In another life, I would make you stay, so I don't have to say you were the one that got away, the one that got away, the one, the one, the one that got away, the one, the one that got away. Ayun, the one. That got away. That got away. Feeling ko yun yung the one that got away niya kasi, no? Kaya siguro ganun na lang ang, ang nararamdaman niya. Diba? May the one that got away ka na ba? Ako wala. Tinatamad ako dyan sa Maniwala podcast. sa'yo. Happy, Claire? Yes. Pero kamusta na din kayo na yung mga the one that got away? Ay! Yan na ako sinasabi sa'yo. Totga ka, no? Totga. Posible namang walang totga yan. Sino? Si Ikaw! Claire? Ay, ako wala. Wala ako sa mood mag-totga. Ayan, sabi ni Sir Salva Marcancino, okay lang naman daw siya. Buti naman sir at okay po kayo. At kami po dito ay okay din po kami.
Basta po maayos po ang lahat at mag-ingat po tayong lahat mga ka-action. Oo. So, ayan mga ka-action. No? Wala lang, natatawa lang kay Action Claire doon sa kanyang Totga, no? Dahil napunta tayo dyan sa Totga, pero ayaw niya amin na may Totga. Sino man Totga mo? Baka si... baka si... A ang simula. naman na. A yung palayaw, J yung ano, yung tunay, ano? J. Jo! Yun ang Pero Totga yan si niya. Action Alex, may Totga yan. Ayaw lang niyang aminin mga ka-action. Ay, what? Sino na nga si letter C? Sino kaya si letter C? And letter H? Sino ni H? Ang dami-dami na binanggit ng pangalan, ha? Si Churro yung sinasabi mo, Churro. Oo, sino Iba ba yung kasi Churro. yun? Churros. Di ba kinakain yun? May May one time na sabi ko yung churros na yan. Tapos sa mga sumunod na araw, may churros ka na. Churros. Ano yung tawagan nyo? Churros. Kumain ka na ba churros? Inggi ka na naman, ha? Churro. Naman. Nasaan ka ngayon, churro? Okay. Churro. Yeah. Pero masaya naman ako para sa'yo, Action Alex. Na may Saan? churro ka. Churro? Ano yung churro? Wala akong churro. Sana ako may churro. Okay, so ayan, mga ka-action. Ito kasi sa Action Claire, hindi churro ang meron sa kanya. Ice cream. Ice cream, chili. Ice cream. Chili. Ayun, batiin natin si Roslyn Meneses. Favorite niya yan eh. Yung ice cream? Hindi, yung kantang yan. Ice cream of villain ni ra. Ayan, hello kay Roslyn Meneses ng Tayug, Pangasinan. Hello Ay, po. paborito niyo yung kantang yun, yung ice cream. Wala lang. Kapag Baka ang paborito niya din yan na isa, yung ano, yung lali sa lalala. Oo din. Sabi na nga eh. Gusto mo mga ganyan-ganyan sis. Feeling ko, paborito niya din yung ano, yung smooth like butter. Basta yung mga ganyan. Sabi na nga yan. Lagi ko yan Kapag napapakinggan nabibidyoke kami, yun ang kinakanta niya. Ako ganyan na ako. Hindi ko naman naiintindihan. Ice cream lang naiintindihan ko. Wala lang. Hindi ko din ano. hindi ko din alam kung ba't Nag-chat tuloy si Roslyn. Ano sabi niya? Wala. like a villain, like a ra. So, hindi ko din alam kung ano yun. Basta ice cream lang yung naiintindihan ko. Okay, pero wag natin kakalimutan si Laila. So, final words para kay Laila, mga ka-aksyon. At kay Laila ay... okay lang umasa. Pero syempre, may consequence yun yung pag-asa natin. Kapag ka wala naman na kasi talagang hope para doon sa na magustuhan ka ni Daniel, ay ituon mo na lang yung sarili mo sa ibang tao, syempre. Malay mo may nagpapapansin pala sa'yo dyan, pero naka-focus ka masyado. Naka-side lagi. Naka-focus ka masyado doon kay Daniel. Ayan. May naka-side pala dito. Oo. Ayaw mag... Meron kasi talaga yung mga ganun ng mga ka-action. Kapag naka-side view ka, feeling mo ang ganda-ganda mo, gwapo-gwapo mo. Niloko ko ni Action Claire, oh? Hindi, totoo yun. Kaya kapag nagpipicture, isa yung angulo nung... Busy tayong IG ko, parang ganun lahat ang picture na. Basta yun, mga ka-action, maraming salamat sa inyong pagtutok, na alas 2 na, Action Claire. Yes. Ano susunod na programa, Action Claire? Ayan, antabayanan po ninyo. Ang susunod pong programa ay Serbisyong Bayan. Makakasama po natin dyan si Action Joel Balolong at saka si Action Freddy Fajardo. Yun, mga ka-action, ano? At samantalang mga ka-action, yan, nakasama niyo po kami. Batiin muna pala natin ang mga humabol sa ating Facebook Live. Si Cian Feliciano Navilga. Hello po. Uy, kaibigan niya yan si yung dancer. Si Ian Feliciano ba yan? Akala ko naman totoo. Ay, hello po, sir ba to? Sir ba to? Or hindi ko alam kung basta hello po, yung pangalan banggitin mo. Hello po kay Cian Feliciano Navilga. At saka kay Ma'am Rosario Montemayor Passion. Hello po ma'am, good afternoon hello po sa inyo mga ma'am and sir. At yan, lagi po tayong mag-iingat at parati mga ka-action na sundin ang mga minimum health standard protocols. Okay, so ayan, susunod hong programa mga ka-action, Serbisyong Bayan. Samantala nakapiling niyo ho kami dito sa programang Love Notes Unlimited sa ating technical side, Action Nats Jovero. At sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer. Ako po si
Go, Action Claire. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po si Action Alex, mga ka-action. Oras po natin 2:01. At salamat po sa inyong pagtutok sa Love Notes Unlimited dito sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon. Una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Action Radio Pangasinan ng oras 2:02 ng hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang oras ay hatid sa inyo ng Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12, the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi na muna iniisip ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang pagpapatuloy sa kanyang listening tour dahil sa mas gusto nitong tutukan ang pandemic, lalong-lalo na ang paglaban sa kasalukuyang pagtaas ng kaso ng COVID-19 na dala ng highly contagious Omicron variant. Sinabi niya ito matapos ang ginawang inspeksyon sa Aurolio Quarantine Facility na bahagi ng paghahanda ng city government sa inaasang exponential rise ng COVID-19 infections. Sinabi ng Aksyon Demokratiko Standard Bureau na ang mahalaga ay sa kanya sa iba pang opisyal ng Metro Manila ay ituon ang kanilang efforts sa pagpigil sa pagtaas ng COVID-19 cases at siguruhing mailigtas ang mga tao mula sa impeksyon. At upang makatulong na mabawasan ang bilang ng infections, lalo na sa mga among health workers sa iba't ibang pagamutan, 12 quarantine facilities ang na-activate ng Manila City ayon na rin kay Moreno. Muli umapila ang 47 anyos na local chief executive sa mga magulang ng mga batang edad 11 hanggang 17 na pabakunahan na ang mga ito dahil majority ng 544 active cases sa Manila hanggang nitong January 2, 2022 ay unvaccinated individuals. Doon naman sa mga tao na nasa ilalim ng isolation, subalit posibleng labagin ang quarantine rules na nawagan ng alkalde sa mga ito na maging mas responsable. Sinabi pa ni Moreno na bukod sa mga mall, ang mga taong walang bakuna ay hindi